Welcome back to QrepubliC. Today is March 2, 2021, Tuesday. At ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are Tito CME, Merimart, PHA, Apollo Global, Abra Mining, BSC, Green Energy, Abacor, Metrobank, Pure Gold, COSCO, and Santra. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And for those traders, investors na kahit ano po mangyari sa market, umakyat man or bumaba or maging stable, is nakatutok po sa atin. Maraming salamat po, especially for the following people: Ruel Taneo, Hilroy, Alvin Macalindong, Ray Paul Sartre Lauro, Angelita Espaliardo, Rogie Mark, Juno Jules na taga Saudi Arabia. So binabati ko rin po lahat ng mga sumusubaybay po sa atin dyan sa Riyadh. Eduardo Fetisanan, M. Leonardo, Homer Nang, Eileen Banz, Z Trader, Ed Andal, sa Bologna Traders Italy, kala LR Fontamillas, pati na rin po sa YouTube channel ni Mr. LR Fontamillas, pakisuportahan na lang din po natin siya. Kay Juvie Asuncion, Dan Mir, Dave Mir, Wayniel Bando, Marlon Viesca. So maraming salamat po sa inyo dyan, Bologna Traders Italy. Pati na rin po kay Yusuf Akiliska ng NAFCO Traders Taiwan. Maraming salamat po sa suporta ninyo. And QrepubliC will always be here to give you guidance in our Philippine stock market. Maraming salamat po. Dito CME closed at 15.06. Meron po siyang pagbaba ng 6.58% from our previous closing price. Around 16.11, number of trades po natin 23,230. Very active po itong si dito CME. However, we can incorporate that dito sa more on selling volume. So marami pong nag-sell kay dito CME today. And kung makikita po natin dito sa ating chart na breakdown niya na po itong ating support na 15.20. So yan na po yung ating bagong resistance as of the moment. And yung bagong support po natin is dito sa may 14.50 area. Checking our stochastic indicator. Patuloy pa rin po yung pagbagsak ng kanyang momentum at hindi pa po tayo nakapag-bounce back sa kanya. Kung makikita po natin itong ating blue line is talagang sobrang hina ng kanyang momentum. Hindi pa po siya nakapag-cross up ulit dito sa kanyang red line. And currently, nandito tayo sa ating oversold area around level 13. Checking our RSI indicator. Na breakdown niya na rin po yung ating previous support na level 51 noong January 26. Kung saan after po noong January 26 is nakakita po tayo ng magandang momentum sa kanya and napunta na po siya dito sa overbought area. Pero what happens now, tuluyan pa rin pong bumaba yung kanyang momentum dito sa level 48. Checking our MACD. So masyado na rin pong nabasag niya itong ating support dito na 0.25 kung saan ito po yung ating peak ng pinakamababa sa kanyang histogram noong January 26. So currently nandito po tayo sa 0.40. So dito po sa mga indicators na pinakita natin, sobrang hina po ng momentum or talagang more on weakness yung makikita natin dito sa ating mga indicators. And it shows also dito po sa chart niya na more on weakness yung nakita natin sa kanya. So mga lower highs po currently yung kinikreate natin and we are trading now below the moving average 20. Sinabi po natin kahapon na it looks like ito po yung gagawin niyang pattern yung ginawa niyo po dito last time. Pero kung makikita po natin sobrang weak po compared dito sa mga parang last week ng January 2021 kasi this time nagtitrade pa tayo above the moving average 20. Nabi-breakdown lang natin siya within the day pero at the end of the day nagko-close tayo above the moving average 20. Pero this time sobrang hina po. So malayo po tayo sa moving average 20 and we are actually heading towards dito sa ating moving average 50. So medyo iba po yung galaw ni dito CME as of the moment.
if we are trying to accumulate shares dito kay dito CME, as much as possible, observe po muna natin yung kanyang mga candlesticks dahil nasa consolidation period pa nga po tayo, and most likely baka i-touch pa po natin itong ating moving average 50. So by the next coming trading days, akit po yan dito banda sa 13.78 area. So dito banda sa 13.78 area or maximum 14 pesos, dito po tayo pwedeng magbodega sa kanya or mag-accumulate ng shares while we are seeing na sobrang hina po ng ating mga indicators and we are forming lower highs. But then again, nasa consolidation po tayo. Ang sumasalong support sa atin ngayon is moving average 50. So magiging mahina po yung paggalaw ni dito CME. Hindi po natin siya maasahan na mag-spike up ng price kaagad. That's why we have to look for a better position, and based on our indicators and based on the chart, dito banda sa 14 peso area yung good position sa kanya as of the moment. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Merimart close today at 6.50. Meron po tayong pagbaba na 3.27% sa kanya from our previous closing price around 6.70. Number of trades po natin 3,600, and dito po sa ating chart bumaba po tayo ng isang level para po sa ating support and resistance. So ang ating support ngayon 6.40 and resistance around 6.60. Checking our stochastic indicator. So patuloy po yung pagbaba natin dito, and currently nasa oversold area tayo dito around level 10. Dito po naman sa ating RSI indicator, yung support na binabantayan po natin na level 43, is already broke down. So ito po yung support natin ng February 1st, and then ngayon nandito po tayo ngayon sa level 41. So patuloy pa rin po yung mga lower highs na ginagawa natin dito sa ating graph, plus nabasag po natin yung ating support na level 43. Checking our stochastics or dito po sa ating MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line, and yung ating histogram is nandito pa rin po sa negative 0.07. Last time na ginawa po natin itong negative side natin, umabot po tayo hanggang negative 0.19. So meaning, meron pa po tayong pwedeng ibaba dito sa ating histogram. So more on weakness din po yung nakikita natin dito kay Merimart, pati na rin po sa ating mga indicators, and even dun sa ating RSI na meron tayong support na binabantayan na around level 43 and already broke down. So nandito tayo ngayon sa level 41. So meaning, ito pong hinighlight natin na trend line na supported ng ating moving average 50, medyo hindi natin siya pwedeng gamitin. If we want to be on the safe side, checking the indicators, may mga early warning sign na po tayo na itong ating 6.40 area is weak support. So if we are trying to accumulate shares in a safer side, dito po tayo titingin around 6.18, or better yet, dito po sa ating moving average 100 around 6 pesos. Possible po kasi super bearish candlestick po kasi yung ginawa natin ngayon. So mahina yung support ng ating market, and currently yung ating traders is nasa 3,000 lang. So possible pa po na bumaba siya dito sa 6.18 and mag-maximum pa po siya dito sa 6 peso area, and patuloy pa rin po yung mga lower highs na na-observe natin sa kanya. So kung wala ka pa namang shares dito kay Merimart, i-monitor mo na lang muna siya. Check mo yung mga indicators natin kung babalik na ulit yung kanyang momentum. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merimart. AC Energy close today at 7.16. Meron po tayong pagbaba na 1.92% sa kanya from our previous closing price. Around 7.30, number of trades po natin, 4,480. And dito po sa ating chart, we still have the same resistance around 7.30 and same support around 6.70. Checking our stochastic indicator. So patuloy po yung pagbaba ng ating momentum, and nag-create pa tayo actually ng ating lower high dito. So last Friday, nasa level 39 tayo. And then currently, nandito tayo sa level 21, heading towards dito sa ating oversold area. Checking our RSI indicator, ganun din po yung nakikita natin. So patuloy po yung lower highs na kinikreate natin dito kay AC Energy as of the moment. So better, let's try to do or to draw some trend line here. Siguro from this point na lang. So makikita natin yung patuloy na pagbagsak ng kanyang momentum. So currently nandito tayo sa level 47. Pero may hinihintay tayong support dito around level 42. Hopefully, after po natin matouch itong level 42 is magkaroon tayo ng
mag-bounce back sa kanya. So very crucial po ito yung gagawin natin dito sa market, and ito po yung isa sa mga indicators na pwede nating bantayan. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line, and yung ating histogram is nandito sa negative 0.09. So lagyan na rin natin po ng support itong ating histogram. Yung pinakamababa po natin last time is around 0.23. So meaning to say, meron pa tayong potential na pwedeng ibaba dito sa ating histogram. So checking the chart now, puro lower highs pa rin po yung nakikita natin dito kay AC Energy. So same thing din kay Merrimart. Pero si Merrimart ngayon medyo alanganin na siya sa moving average 50. Dito naman si AC Energy is meron pa tayong nakikitang potential na mag-support itong moving average 50 dito around 6.70. Pero makikita natin meron na rin tayo ditong strong resistance around 7.30, and yung mga indicators natin shows weakness as well. So ang babantayan po natin dito ngayon is itong ating RSI indicator. Kapag ka po nag-go below pa tayo sa level 42, meaning to say itong ating support level na 6.75 is not strong enough to support yung ating mga candlesticks, or ayaw pa rin po ng ating market na maintain itong 6.75. So as of the moment, pwede pa rin po natin sundan itong moving average 50. So as a trader, we are a risk taker. So ito yung ating risk na kailangan bantayan kay AC Energy. We can accumulate shares dito banda sa moving average 50 natin, just below 7 pesos. Pero kailangan nating bantayan yung ating RSI indicator na wag mag-go below dito sa level 42. Pero kapag ka nag-go below na siya, ibig sabihin, we have to cut loss kasi mahina pa rin yung kanyang momentum, and we have to move forward dito sa ating next support sa moving average 100, kung nasaan nagkaroon tayo dito ng bullish candlestick noong January 29 around 6 pesos kasi baka magkaroon tayo ng retest dito sa area na to. So check nyo po maigi ang magiging options natin for AC Energy. PHA close today 3.14. Meron po tayong pagtaas na 7.53% sa kanya from our previous closing price around 2.92. Number of trades po natin 9,470. And dito po sa ating chart, meron na tayong bagong resistance ngayon around 3.30 and bagong support around 3 peso area. So nagkaroon po tayo ng bullish candlestick today na nagsusupport po itong ating moving average 9. Checking our stochastic indicator. So nakabalik po tayo. Nagkaroon po tayo ng pag-breakout sa kanya dito sa level 69 area, or better yet, we can say dito banda sa level 66, kung nasaan ito po yung ating lower high na ginawa noong February 24. So very good move po itong ginawa ni PHA ngayon. So nakita tayo ng strong momentum dahil nagkaroon tayo ng breakout dito sa lower high na ginawa natin sa kanya. Checking our RSI indicator. Meron pa rin tayong ino-observe sa kanya mga lower highs, and ito yung kailangan natin i-challenge na mga breakout. Pero ang maganda po sa ginawa ng ating market ngayon dito sa ating RSI indicator is nagkaroon po tayo ng breakout dito sa level 61, kung saan ito po yung ating support noong January 21, pati na rin yung high na ginawa natin noong February 8. Pero matindi pa rin itong ating trend line na kailangang i-breakout sa kanya. Checking our MACD. So, meron ulit tayong pag-attempt ng pag-cross up ng ating blue line, pero currently nasa lower level pa rin yung ating blue line, and yung ating histogram is nandito pa rin sa negative 0.01. So, in-identify po natin ito last time. Nagkaroon tayo ng support dito around 0.20 para po sa ating graph, kasi nakita natin na nagkakaroon naman tayo ng pag-stable ng paggalaw ng ating market sa kanya, pati na rin dito sa ating histogram. So, stable po yung ating pagko-consolidate dito kay PHA, meaning to say, yung kanyang support na moving average 20 or moving average 9 is stable. Ngayon, ang kailangan na lang po nating i-check dito is itong level ng 3.30. So, definitely, magkakaroon po tayo dito ng profit taking. Magkakaroon po tayo dito ng matinding resistance, and ang possible na mangyari po for tomorrow is ma-reach po natin itong 3.30 and or even break it out, pero magko-close pa rin po tayo below 3.30 area. And then on the coming days, possible po ulit tayong bumaba dito banda sa 3 peso area, or even touching itong ating breakdown, kasi malakas pa pong resistance itong 3.30 area natin. So kung trader ka and nakasalo ka naman dito sa area na to, possible na magkaroon ka na or mag-take profit ka na by tomorrow. If ever naman, kung papasok ka pa lang tomorrow,
kung itong target mong price 3.14 hanggang 3.30, meron ka pa rin naman pwedeng i-gain na 4%. Pero very risky yung gagawin mo kung ayun yung plano nyo pong gawin dito kay PHA. So better yet, kung wala ka pa namang position dito kay PHA, hintayin mo muna siyang ma-block dito. Magkaroon tayo ng pullback sa kanya dito banda sa 2.99 kasi nakikita natin na strong resistance itong 3.30 while we are maintaining a strong support dito sa ating moving average 9 and moreover dito sa ating moving average 20. So check niyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Apollo Global, close today 0.2490. Meron po tayong pagbaba na 2.35% sa kanya from our previous closing price around 0.25. Number of trades po natin, 3,960. And dito po sa ating chart, we still have the same resistance around 0.28 and same support around 0.24. Checking our stochastic indicator, patuloy po yung pagbaba natin sa kanya and currently nandito tayo sa level 49. More on weakness yung nakita po natin. And dito po sa ating RSI indicator is na breakdown din po natin itong level 52 na ating nagiging strong support since February 9. So makikita po natin yung kanyang mahinang momentum and currently heading towards dito po sa ating second line of support around level 46. Checking our MACD, naka-cross down po itong ating blue line and itong ating histogram is nandito sa negative 0.0023 and meron pa po tayong potential na pwedeng ibaba dito banda sa negative 0.019 na siya po yung ating pinaka-lowest last February 2nd. So checking the chart, ngayon nakakita na po tayo ng early warning sign na hindi maganda actually sundan or maging support itong ating moving average 20 kasi nagkaroon na po tayo ng pag-breakdown dito sa ating long time support, dito sa ating RSI indicator and heading towards na po siya dito sa level 46. So meaning to say, heading towards na rin po tayo dito sa ating moving average 50. So makikita po natin for the past 4 trading days or 5 trading days, tinatouch or nabe-breakdown na po natin itong ating moving average 9 pati itong ating moving average 20. So, ang magandang support po talaga dyan is dito banda sa moving average 50. So, ang sinasabi po ng ating mga indicators, potentially, nabababa pa po itong si Apollo Global. Possible na magkaroon tayo ng retest dito banda sa 0.21 or since nandito yung ating moving average 50, pwede tayo magkaroon ng buffer dito hanggang 0.22 or just below 0.23. So patuloy pa rin po yung mga lower highs na nakikita natin dito kay Apollo Global. If ever wala ka pa namang share sa kanya, try not to buy more than 0.24. If you really want to accumulate shares dito kay Apollo Global, ang possible good position po sa kanya sa ngayon is 0.23 below. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Aber Mining close today at level 54. Meron po tayong pagtaas na 50% sa kanya from our previous closing price around level 36. And number of trades po natin today is 13,390, very active. And dito po sa ating chart, umangat na po yung ating support and resistance. Resistance at level 61 and support at level 51. Checking our stochastic indicator. Nasa highest peak po tayo ngayon. Last time na tinouch po natin siya 100. So ito po yung ating parang nagiging highest peak dito sa ating stochastic indicator. So meaning to say, it's either mag-flatline po siya dyan sa level 100 or magkaroon po tayo ng pag-pullback sa kanya since nasa highest peak po tayo as of the moment. Checking our RSI indicator. RSI po muna. So makikita natin yung kanyang pag-breakout dito sa ating support na level 45 na ginawa natin noong February 18. So, let's see kung nalampasan niya rin po itong ating previous level. So, wala pa naman. Last January 25, ito yung ating lower high na ginawa dito sa ating RSI indicator. So, we are now heading towards there. So, possible din na since nakita natin sa ating stochastic indicator na nasa highest peak tayo, so possible na mag-flatline lang si stochastic indicator natin tomorrow at level 100 and then itong ating RSI indicator is mapunta dito sa ating level 61. Then after nun, baka tsaka tayo magkaroon ng pag-pullback dito sa ating RSI pati na rin sa ating stochastic indicator. Checking our MACD, so makita po natin ngayon yung pag-attempt ng ating blue line to cross over. So all of a sudden,
from this negative area na 0.3002, nandito tayo ngayon sa 0.3001. So nabawasan po yung ating histogram and heading towards tayo ngayon dito sa ating upside momentum. Ngayon, kung titingnan po natin itong ating chart, sobrang ganda po ng ginawa ni Abra Mining dahil nagkaroon tayo ng breakout dito sa ating mga moving averages. Kasi nagtitrade na po tayo before dito below moving average 9 sa purple line, below moving average 50, and below moving average 20. So ngayon nagkaroon po tayo ng breakout and nandito tayo ngayon sa level 51. So ibig sabihin, super ganda po ng takbo ng ating momentum. Maganda yung support ng ating market. Kaya lang, very significant itong level 61 natin. Possible na maging strong resistance siya. And although nagkaroon tayo ng pag-breakout sa kanya, kung makikita natin, ganitong klase rin siya ng bullish candlestick. The only difference na makikita natin dito is that nagtitrade po ito below the moving average 9. So, ibig sabihin, mahina yung support ng kanyang market. Pero, makikita natin na after ng bullish candlestick, nasusundan po siya ng selling candlestick. So, possible tomorrow, ang mangyayari dito is magkaroon tayo ng shooting type of candlestick dito. Kasi baka magkaroon tayo ng high dito banda sa level 61 kasi strong resistance siya. And then, mag-go below tayo sa level 61 around level 55. However, for me, it will still be good kasi nakaibabaw tayo sa ating mga moving averages. Unlike this one, nasa below moving average 9 tayo. So, check natin tong January 27 bullish candlestick natin. Kung check po natin siya dito sa ating stochastic indicator, ang ating January 27 is nandito sa level 29. So, more on the oversold area po siya compared dito. Ibig sabihin, konting-konti yung ating supporters at that time. Dito po, napakarami ng ating supporters kay Abra Mining. Checking our RSI indicator, January 27, nandito rin po siya sa level 54, pero makita natin nagkaroon tayo ng breakout dyan. Dito tayo ngayon sa level 56. So even though na magkaroon tayo ng selling candlestick or bearish candlestick or shooting star type of candlestick tomorrow, it would still be fine. Pwede actually tayo mag-position ngayon dito kay Abra Mining once nag-pullback siya. And I can see na, or we can speculate na itong level 54, hopefully, is maging magandang position sa kanya kasi nakikita natin sa ating mga indicators napakaganda ng pinapakita and ibang-iba po sa magiging galaw dito. We can see a possible breakout dito sa area na to na level 61, like 70% chance. Could be not tomorrow, but the day after tomorrow or 2 days after tomorrow, pwede tayo magkaroon ng breakout dito sa level 61 and possible na magkaroon ulit tayo ng mga ganitong klaseng candlestick sa kanya. So, pwede po tayong pumosisyon dito sa level 54 dahil nakakita po tayo ng magandang galaw, magandang indicators, and nagkaroon po tayo ng breakout dito sa ating moving averages. I'm trying to check news dito kay Abra Mining pero wala pa tayong makita. If ever meron po sa inyo ang may alam for the current catalyst dito kay Abra Mining, might as well share it to everyone para everyone will be aware. So, check niyo po maigi magiging options natin for Abra Mining. BSC close today at 1.11, same closing price po tayo kahapon. Opening price po natin today 1.12 and siya din po yung ating highest amount today 1.12. We still have the same resistance around 1.26 and same support around 1 peso. Checking our stochastic indicator, we are still on the lower level, level 32. Checking our RSI indicator, so naka-breakdown pa rin po tayo sa level 53. Meron po tayong tinitingnan dito na last support na level 47 and currently nandito tayo sa level 52. So from February 24 up until March 2, nagme-maintain naman po tayo dito sa level 52 natin. Pero hopefully magkaroon tayo ng breakout ulit dito sa level 53. If ever man bumaba pa tayo dito, wag lang po tayo mag-breakdown below level 47. Checking our chart, makikita po natin na magandang support pa rin po itong ating moving average 50 kasi more on weakness pa rin po yung nakikita natin dito kay Basic Energy Corporation. Same thing with the support of our market. So very minimal lang po yung ating support, yung ating volume is nasa mababang area. And makita po natin ngayon, meron po tayong matinding resistance dito sa area na to around 1.11. Nandito po yung ating moving average 9, pati moving average 20. So meron po tayong resistance dyan. If we are trying to accumulate shares dito kay Basic Energy Corporation,
we have to look forward dito sa ating moving average 50 and that will go below here sa 1 peso below. So ito po yung magandang accumulation stage for Basic Energy Corporation, 1 peso below. So check nyo po maigi magiging options natin for BSC. Green Energy closed at 4.83. Meron po tayong pagbaba sa kanya or pagtaas sa kanya na 0.21% from its previous closing price around 4.82. Number trades po natin 3,370. And dito po sa ating chart, we still have the same resistance around 5 peso area and same support around 4.70 area. Checking our stochastic indicator, meron po tayong pag-pullback na nakikita sa kanya from this high no February 26, level 99. Nandito po tayo ngayon sa level 94. So magandang tingnan na rin po siya as early as now kung magtutuloy po yung ating lower highs na nakikita sa kanya. Kasi as early as now, meron tayong early warning sign. Although nasa overbought area pa rin naman po tayo. So magandang pullback pa rin naman po yung nakikita natin sa kanya. Nasa level 94 po tayo. Checking our RSI indicator. So may pag-flatline tayo dito nakikita sa level 76. And meron din naman tayo ditong early warning sign na nakikita sa kanya. So healthy pullback pa rin po yung nangyayari sa kanya from our stochastic indicator, pati na sa ating RSI indicator. Tinitingnan lang po natin yung possibility na magkaroon siya ng lower high. So ngayon, nasa overbought area pa rin naman po siya, nasa level 76. Checking our MACD, yung ating blue line is naka-crossover pa rin naman. Yan yung ating histogram is nandito pa sa taas ng positive area natin, 0.11 area. Checking our chart, we are trading above the moving average 9. And same thing po, gaya po na sinabi natin kahapon, baka po dito sa 5 peso level areas magkaroon tayo ng matinding buhusan. So baka mamaya, ito lang po yung hinihintay nating highest peak. Possible na mag-go up pa tayo dito sa 5.20 area. And then, mag-close tayo dito below 5 peso area. So very significant po yan. Check nyo lang po maigi yung magiging options ninyo sa kanya, especially kung wala ka pa namang shares dito kay Green Energy, kasi makikita natin na sobrang taas na po niya dito from our moving average 9. And kung titingnan po natin, every bullish candlestick na ginagawa po niya is sinusundan siya ng selling candlestick except for this one. So medyo may bagong pattern tayo nakikita sa kanya. Be mindful lang po dito sa 5 peso area natin, plus yung number of support po natin from the market is hindi naman siya ganun kataasan. So wala siya sa 5,000 or wala siya sa 10,000. Nandito lang po siya around 3,000. So meron tayong uptrend channel sa kanya, pero yung support natin sa ating market is very low lang. So be very careful lang po dito sa 5 peso area natin. And bantayan po natin kung magtutuloy yung mga lower highs na na-observe natin dito sa ating stochastic, pati na rin dito sa ating RSI indicator. Pero kung may shares ka dito ay Green Energy and nabili mo siya dito banda sa area nito 4.30 below, safe ka pa naman. Pwede mo naman siyang i-tingnan pa or i-monitor pa for the next coming trading days. Pero if your average is 4.71 above, you have to monitor itong si Green Energy closely and watch carefully doon sa ating mga lower highs na ino-observe sa kanyang stochastic, pati na rin sa ating RSI indicator. So check niyo po may magiging options natin for Green Energy. Abacor closed today 1.24. Meron po tayong pagtaas na 7.83% sa kanya from our previous closing price around 1.15. Number of trades po natin 4,360, and currently dito po sa ating chart meron po tayong resistance around 1.40 area and support around 1.16. We can actually say na nagko-consolidate po tayo dito, or ito po yung ating support and resistance since February 1. So almost or more than 1 month po tayo dito sa range na to kay Abacor. Checking our stochastic indicator. So meron tayong magandang momentum na nakikita sa kanya ngayon. Nandito tayo ngayon sa level 59. Pero we have to be mindful kasi we can still consider this one as a lower high. So hopefully, magkaroon tayo ng breakout dito sa area na to na level 72. So meron tayo ditong resistance around level 72. Highlight na lang din po natin siya, pati na rin yung lower high na no-observe natin as of the moment. Checking our RSI indicator. So halos pares din po yung nakita natin dito. Meron tayong resistance dito around level 66
And meron tayong early resistance dito around level 58. So ito po yung high na ginawa natin noong February 19. So nagkaroon tayo ng dip dito sa level 48. Mas mababa siya actually dito sa dip natin noong January 26. So ito na yung bagong support natin ngayon, level 48. And we will see if the market is strong enough to break out itong 58 area and challenge the level 66 area. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line, and dito sa ating histogram is nasa negative 0.02 tayo. So technically, overall masasabi natin na hindi pa ganun kaganda yung momentum niya dahil dito sa ating MACD is naka-cross down pa yung ating blue line, and may kita naman natin sa ating stochastic and RSI na wala po tayo sa ating overbought area. And looking at its chart dito po kay Abacor, pwede pa rin po natin consider ito na lower high. And meron pa rin po tayo ditong strong resistance around 1.40 area. And makita po natin na last time na nakawala po tayo dito sa ating moving average 9 or nagkaroon tayo ng pag-breakout sa kanya, nasundan po siya ng selling candlestick at nag-breakdown na naman po siya sa moving average 9 at moving average 20. So be very careful lang po, especially kung kapapasok nyo lang dito kay Abacor or kung may average kayong 1.16 pataas sa kanya. Kasi ang safe side natin dito is 1.16 below or better yet dito banda sa 1.08 area. Kasi makita natin dito, although sinabi natin dito na 1.40 strong resistance, pero dito rin makita rin natin dito na meron tayong strong resistance sa 1.24 area. Kumbaga parang ang dami nating beses siyang inattempt na i-breakout pero nagkakaroon pa rin po tayo ng failures. And dun nga sa ating MACD is wala pa tayong makitang momentum sa kanya. So possible tomorrow magkaroon na naman tayo ng selling candlestick, pati na rin sa mga next coming trading days. So yung better support po natin as of the moment, makita natin na yung ating moving average 9 pati moving average 20 is weak. We have to look forward dito po sa ating moving average 50. And if we are going to draw a trend line sa kanya, ito po ang magandang sundan natin. So possible, ang magandang area na pasukin ito si Abacor is around 1.10. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Abacor. Metro Bank close today at 48.10. Meron po tayong pagbaba ng 6.78% sa kanya from our previous closing price kahapon around 51.60, and number of trades po natin 6,740, and currently dito po sa ating chart bumaba po tayo ng dalawang level. So meron tayong ngayong bagong resistance around 49.18 area and bagong support around 47.60. So kahapon po actually yung ating resistance is dito sa bandang 51.40. So we're going to close it now, pati na rin itong ating support. And nakikita po natin yung talagang pag-breakdown niya dito sa ating trend line na ino-observe sa kanya na supported by the moving average 20. Checking our stochastic indicator, sudden drop po yung nakikita natin sa kanya, sudden drop ng kanyang momentum. Nandito tayo ngayon sa level 6 oversold area, and dito sa ating RSI indicator, so same thing din po. It even break down itong ang kanyang previous support na level 50. So tanggalin lang natin itong ating uptrend channel na sinusundan sa kanya. Checking our MACD, makikita po natin yung pag-attempt ng pag-breakdown ng blue line dito sa ating red line. So sudden drop po talaga ng momentum yung nangyari dito kay Metro Bank, and that is because of its dividend na ex-date na po ngayong March 2. So definitely mayroon yung mga traders po natin or yung mga participants po natin dito kay Metro Bank na habol lang is yung cash dividend is already exited out today. So unfortunately, itong ating trend line na in-observe sa kanya is no longer valid. Ang natitirang support po natin dito ngayon is moving average 50. Although may sudden drop tayo ngayon na hindi na po siya kinaya ng moving average 920, pati na rin ng ating moving average 50, we can say na actually pwede pa rin natin maging support itong si moving average 50. That is because kita natin na nasa oversold area na po itong stochastics natin, and possible na magkaroon siya ng bounce back. Dito naman po sa ating RSI indicator, ang kailangan po nating bantayan dito is itong level
39. Kapag ka po siya nag-go below pa sa level 39, yung moving average 50 natin, hindi na po natin siya pwede maging support. Pero as of the moment, matinding gap down po kasi yung nangyari sa kanya. Possible na magkaroon tayo ng consolidation below moving average 20 at ang maging support natin is itong si moving average 50. So if we're going to draw a trend line, ang magandang pasok po dito kay Metrobank is actually in closing price niya today, 48.10 or just below 49 pesos. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Metrobank. Pure Gold closed today at 37.50. Same closing price po tayo kahapon. And yung opening price po natin 38 pesos. Pati na rin yung highest natin today is 38 pesos. Currently, meron po tayong resistance dito around 37.80 and support around 35.90. Checking our stochastic indicator. So makita po natin yung magandang momentum and currently nandito tayo sa mataas na area level 60. Checking our RSI indicator. Nandito rin po tayo sa mataas na area na level 46. However, meron tayo ditong strong resistance at around level 52 and currently we can still say na lower high pa rin po yung fino-form natin dito sa ating RSI indicator. Although meron tayong pag-breakout konti, pero dito sa graph natin makikita natin na lower high pa rin siya technically na binubuo dito sa ating RSI indicator. Checking our MACD. So meron din tayo ditong uptrend channel na tinitingnan sa kanya. So almost na-touch niya po itong uptrend channel natin. Medyo dikit natin siya dito banda. And nakita natin na nagkaroon siya ng pag-bounce back. Nandito siya ngayon sa 0.50. Pero pwede pa rin siyang magkaroon ng pullback sa kanya dito sa area na to. Hopefully, sundan niya lang po itong ating trend line hanggang sa umakyat po siya. Pero currently, more on weakness po yung nakikita natin sa kanya. Kahit po medyo nabawasan yung ating negative histogram dito. Nandito tayo ngayon sa negative 0.03. Overall, more on weakness pa rin po nakikita natin. And meron pa rin po tayong strong resistance dito sa 37.80. Or better yet, pwede natin siyang akyat dito. Strong resistance around 38.60. Kung magkaroon man tayo ng bullish candlestick, possible tayo magkaroon ng block dito sa area na to. At patuloy pa rin po yung mga lower highs na pwede nating ma-observe dito kay Pure Gold. So kung sakaling nag-accumulate po tayo ng shares sa kanya, makikita po natin yung resistance natin sa 37.80 and nagkaroon tayo dito ng retest noong February 26. So below 35.90 pa rin po. Medyo pangit pa rin yung galaw ni Pure Gold. Konti pa rin yung ating participants sa market, 1,800. Yung volume natin is nag-average now. Nagkaroon tayo dito ng matinding bullish candlestick. Pero what happened, or matinding net volume, pero what happened on the next trading days is lumate po siya ulit. So pangit pa po yung support ng ating market. More on consolidation or downtrend pa rin po itong si Pure Gold. Accumulation stage pa rin po yung pwede natin gawin sa kanya. And yung better price sa kanya as of the moment is dito banda sa 35.95 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Pure Gold. COSCO Capital closed at 5.60. Meron po tayong pagtaas na 2.19% sa kanya. From our previous closing price around 5.48, number of trades po natin 1,600. And dito po sa kanyang chart, meron po tayong resistance around 5.60 and support 5.67 and support around 5.60 area. Checking our stochastic indicator. So meron po tayong pag-pullback sa kanya ngayon. Nasa overbought area pa naman tayo, nasa level 85 and i-highlight lang po natin tong area na to and let's see kung babalik po siya dito sa level 100 or kung magpo-form na po tayo ng mga lower highs sa kanya kasi last time nagkaroon na po tayo ng high dito ng level 94 February 10 na nawalan tayo ng momentum and then ngayon nagkaroon ulit tayo ng high sa kanya. So in the long run nakita po tayo ng magandang trend line dito po sa ating stochastic indicator. So maganda po yung momentum na pinapakita ng ating market para po kay COSCO Capital as of the moment. So same thing din po siya na pwede nating ma-observe dito sa ating graph, dito sa ating RSI indicator. So currently nandito tayo ngayon sa level 65, more on the overbought area, and dito sa ating MACD, naka-cross up po yung ating blue line and nasa positive 0.03 tayo. Makita po natin, nag-go below tayo dito sa ating histogram level
and then ngayon is umakyat na po tayo. So hindi na po siya lower high na nakikita natin from this one. So nagkaroon na po tayo ng pag-breakout sa kanya noong February 9. So maganda na po yung tinatakbo ni COSCO Capital as of the moment, and check lang po natin maigi itong ating chart. So dito sa consolidation area na to, ito yung actually naging matinding block niya sa 5.50 area is na breakout niya na po. So meron tayong strong confirmation na na-breakout na yan. And yung 5.60 na resistance natin, may kita natin actually na nagkakaroon din tayo ng previous consolidation sa kanya dito during this time, January 8. Kaya lang kasi maganda na yung tinatakbo natin. This time, nandito tayo below the moving average 9 pati moving average 20, and naka-cross down yung ating moving average 9. So definitely mahinang-mahina yung ating momentum, and ngayon meron na tayong pagbalik ng ating momentum. Ang ating challenge ngayon is itong 5.70 area. So possible ito yung maging first tranche kung nagta-target profit ka or profit taking ka sa kanya 5.78 area. So from this period, kung papasok ka pa lang 5.60 up until this high na 5.78, nasa 3.18% lang siya. Pero kung nakasalo ka naman kanina sa kanya, nasa 5% gain ka naman. So be very careful lang. Possible pwede ka mag-sell ng portion dito sa high na to 5.70 or maximum dito sa 5.90 area. And then along the way, possible short consolidation, and then let's see kung magkakaroon tayo ng breakout dito sa 5.90 area. Pero in the short term, ito po yung ating target dapat sa kanya, 5.78. Sell ka ng portion, then expect mo na magkakaroon tayo ng consolidation, little consolidation, to confirm kung magbe-breakout na ba tayo dito sa 5.78 heading towards sa 5.90 or babalik tayo below. Pero more likely, 70% chance na magkaroon tayo ng breakout, and challenge natin tong 6 peso area kasi nakabawi na tayo ng ating momentum, and kitang-kita po yan dito sa ating MACD. Pati na rin sa ating mga RSI and stochastics. Super ganda po ng trend ng ginawa ni COSCO. So yun lang, portion ka muna, half dito, pag target profit taking ka dito sa 5.78 area, and then pwede ka parang mag-accumulate ng shares kapag ka nagdi-dip or nagkakaroon siya ng pullback dito sa 5.60 or 5.50 kasi by that time, aangat na po itong ating moving average 9. So check nyo po maigi yung magiging options natin for COSCO Capital. SunTrust close today at 1.89. Meron po tayong pagtaas ng 6.78% sa kanya from our previous closing price around 1.77. Number trades po natin 375. Dito po sa ating chart, meron po tayong resistance around 1.97 and support around 1.80. Checking our stochastic indicator, meron po tayong strong move today. Nasa level 43 tayo. Pero kailangan po nating ma-breakout itong area na to para po magkaroon pa tayo ng strong na momentum sa kanya as of the moment, kasi ito po yung ating high na ginawa noong February 10. So yan po yung challenge natin currently dito sa ating stochastic indicator. Checking our RSI indicator, dito naman po very prominent yung nakikita natin na lower high sa kanya. Although nagkaroon tayo ng breakout dito sa resistance na meron tayo ng February 4, pero nagpo-form pa rin po tayo ng lower high. Ang gusto po natin mangyari dito kay SunTrust is that magkaroon po tayo ng breakout dito more than level 60 para mas magkaroon po siya ng magandang momentum. Checking our MACD, meron naman po tayong pag-attempt ng pag-crossover ng ating blue line sa ating red line. Pero the last time na nag-crossover po tayo, parang 4 or 5 trading days lang tayo nag-stay sa taas, and then nag-go below pa rin po tayo. And overall, titingnan po natin sa big picture itong si SunTrust is lower highs pa rin po yung nakikita natin sa kanya. So lagyan na rin po natin ng support itong ating MACD dito po banda sa negative 0.02 para po sa ating graph. Kapag ka po nag-go below pa tayo dyan, ibig sabihin mahina pa rin po talaga yung momentum ni SunTrust. Checking the big picture, lower highs pa rin po yung na-observe natin from this high noong January 14
hanggang sa ngayon nagkaroon lang po tayo ng high ng February 19, and then we attempted to break this 1.97 today pero hanggang 1.96 lang, and may kita po natin yung matinding profit taking upon reaching almost itong 1.97. So lower high pa rin po yung ginawa natin. Ang maganda sa ginawa natin today is nagkaroon tayo ng breakout dito sa ating mga moving averages, pero pansinin po natin last time na nagkaroon rin tayo ng breakout, nasundan po siya ng panibagong green candlestick, pero malakas pa rin po yung kanyang selling pressure. So nagkakaroon pa rin tayo ng resistance dito sa ating downtrend channel. And yung isa pa sa mga red flag na nakikita natin dito kay Santras is yung number of trades natin. So kung hindi ka naman nakapag-accumulate ng shares dito banda sa 1.70 area, risky na po pumasok dito kay Santras. Nakikita po natin yung strong resistance dito at 1.97. So ang possible na mangyari po niyan in the next coming trading days is bumaba po ulit tayo, magkaroon tayo ng resistance dito sa 1.97 and mag-go below pa po tayo sa 1.80. So magandang sundan po dito na ating support is itong ating moving average 100 dito sa ating yellow line, so that will fall below 1.80 and near po dito sa ating 1.75 area. Yan po yung better price kay Santras. So check niyo po maigi magiging options natin for Santras. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And if you have any additional inputs for this review, please comment it here so we can give awareness to everyone as well. Kung meron naman po kayong stocks na gustong ipa-review, comment nyo lang din po yan so we can include it in our next session. And please don't forget to subscribe para maging updated po kayo every time na may bagong video tayo. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.